14 na medalya at mga tropeyo. Ganito lang naman ang naiuwi ng mga estudyante mula sa 1G Macaraag National High School sa Binalonan, Pangasinan. Ang mga medalya at tropeyo nasungkit mula sa international competition sa Oradea, Romania nito lamang Mayo. Ang mga estudyante kasi sumali sa ika-14 na edisyon ng Robotic Championship International. Ang Robotics Championship International ay isang pandaigdigang kompetisyon na nakatuon sa larangan ng robotics at teknolohiya. Layunin nitong paunlarin ang kaalaman, kasanayan at pagkamalikhain ng mga kalahok sa pamamagitan ng aktwal na pagdidisenyo, pagbuo at paggamit ng mga robotic system at makabagong teknolohiya. Ang mga estudyante mula Binalonan, kinilala ni Department of Education Secretary Sunny Angara. Ang pagkapanalo, patunay raw na kayang makipagsabayan ng mga Pilipino kahit anumang entablado. Patuloy daw na susuportahan ng kagawaran ang mga kabataang nangangarap at nagbibigay karangalan sa bansa. Bukod sa kalihim, isang courtesy call din sa tanggapan ni Pangasinan Governor Ramon Mongico III ang isinagawa. Ang mga ito raw patunay sa galing ng mga Pangasinense sa larangan pangagham. Jose Robert Inventor, RNG News.